Sa gitna ng kagubatan sa Lagunoy, Camarines Sur, aming binisita ang mga komunidad na bibihira na puntahan ng mga biyaherong katulad ko. Malawak na kagubatan, mga ilog na tanging mga locals lang ang naliligo ang makikita dito. Malinis na mga ilog at napakatahimik na lugar na totoong dito ka talaga makakahanap ng tunay na katahimikan sa buhay. Maliban dyan, nakita din namin ang ginagawang kalasada na magkukonekta sa kasunod na bayan, ang Garcia Torena. Mula dito mga kahiwi sa Barangay Digdigon, bibiyahe tayo ng mga 15 minutes sa bagong lugar na pupuntahan natin. Let's go! Umuulan-ulan! Umuulan-ulan ngayon. Mula sa Barangay Digdigon na sakop pa ng bayan ng Goa, kumanan kami sa isang intersection papuntang Pinamihagan na sakop na ng bayan ng Lagunoy. Masyadong maulan nga ang naging biyahe namin, pero hindi kami nagpapigil. Dumiretso pa rin kami hanggang sa nakarating kami sa isang resort. Dito tayo mga kahiwi, nag-stop over ngayon sa Miracle Farm Camp and Resort. So dito pa rin to sa Lagunoy. So dito sa Sitio Puraon, Pinamihagan sa Lagunoy. So meron ditong resort na kung saan pwede kayong tumambay saglit. Ang entrance dito ay 50 pesos sa adult, tsaka sa bata naman ay 30 pesos lang. Dito sa baba nito mga kahiwi ay meron itong ilog kung saan pwede kayong maligo, magpalamig. Tsaka meron din naman siyang mga cottage o mga kwarto na pwede nyong rentahan kung gusto nyo ng overnight. So ngayon, inulan tayo, no? Pero ang ganda ng view dito mga kahiwi, oh. Ang ganda ng view dito. Makikita natin dito sa kaliwa yung mataas na paho ng kalsada. So grabe, sobrang taas, sobrang tarik. Kaya nga kanina nakikita natin yung mga dumadaan dyan ng mga tricycle, hirap na hirap yung mga motor nila. Kasi maliban sa sobrang tarik yung kalsada, mabigat pa yung karga nila. Maraming tao ang sakay. So dito mga highway, nakapaikot yung mga bundok na magagandang tanawin nakikita mo sa lugar na to. So dyan mga kahiwi, ang tarik ng kalsado. Ang tarik na kalsado, oh. Kaya ito ng motor natin? Sige, bakbakin. Kawawa yung motor. Ang liit ko pa naman. Gapang yung motor eh. Gapang yung motor mga kahiwi. Pero kaya. Tingnan nyo yung nasa likod natin, oh. Kung gaano katarik yan. Wow! Pinamihagan, Lagunoy. Pala kaganda dito. Ang ganda. O tapos ano pa? Siko pa, siko. Tingnan mo yung mga highway, parang ano na. Oh, sobrang tahimik na dito. Wala ka nakikita ang bahay, oh. Pagkalagpas namin sa resort ay mapapansin mong wala na talaga halos mga bahay na may kita sa tabi ng daan. Ang mga talahib sa gilid ng kalsada ay kakalabit na sa balikat mo dahil ito ay mahaba na. Maraming mga maiiksing tulay kaming nadaanan na ang bawat tubig na nasa ilalim nito ay puro malilinis at wala kang makikitang basura. Dahil na nga malayo na ang lugar na ito sa mismong sentro ng bayan ng Lagunoy. Nasa 1 oras na ang nakalilipas simula nang umalis kami sa bahay nila Joms. At ilang sandali pa, narating namin ang Barangay del Carmen. Sinilit natin tong Barangay del Carmen, sakop pa rin ng Lagunoy, kung saan nandito tayo sa parang port nila, kung saan dito ang sakayan ng mga bangka ng biyaheng papuntang Mapid, Bukugan, kasi yung mga lugar na yon ay hindi yun naaabot ng mga sasakyan na panlupa, kundi kailangan mo talaga sumakay ng bangka para ka makarating dun sa mga lugar na yon. Yung mga lugar na yon ay mga remote areas na nasakop nitong Lagunoy.
sa halagang 20 pesos na pamasahe sa bangka. Mas mabilis silang nakakarating sa Barangay Tamban sa kabilang pampang nitong ilog na sakop ng bayan ng Tinambak. Doon kasi sila bumibili ng mga pangangailangan nila sa araw-araw, mga basic commodities. Tumatagal lang ng 10 minuto ang biyahe sa bangka para sa maglaland travel sila na inaabot na 1 oras kung pupunta pa sila sa ibang mga bayan para mamili doon. Mayroong kuryente sa lugar na ito pero walang signal ng cellphone. Meron dito mga piso wifi na inaasahan ng marami para sa komunikasyon. Stop over tayo saglit dito mga ka-highway sa tulay na to. Bagong gawa tong tulay na to dito sa Barangay Bukugan sa Lagunoy pa rin to. So mapapansin mo dito lahat ng ilog na madaanan mo ay puro malilinis. Wala talaga akong nakitang ilog na marumi. Tsaka ang ganda ng paligid. Makikita mo yung mga naglalakihang mga bukid na nakapaikot sa'yo sa lugar na to. Ganda ng lugar na to, grabe. Dahil sa layon ng pagpapabilis ng transportasyon sa dalawang bayan ng Lagunoy at Garchitorena, isa itong kasalukuyang ginagawang kalsada sa Del Carmen section papuntang Garchitorena na inaasahan na magbibigay ginhawa sa mga taga dito. Makikinabang dito ang iba pang mga barangay na dadaanan nitong kalsada na sa ngayon ay tanging bangka pa lamang ang tanging transportasyon na inaasahan. Nakita natin sa aerial view natin kanina sa drone. So dito banda sa ating kanan, dagat na po dito. Andi dito yung mga ilang barangay na sakop pa nitong Lagunoy, kagaya ng Barangay Bukugan, Barangay Olas, na ngayon ay hindi kayang marating ng mga 4 wheels, ng mga motor. Para marating mo yung mga lugar na yan ay kailangan mong sumakay ng bangka. Ang ina-expect ko dito mga ka-highway, kung sakaling matapos ito, isa to sa magiging magandang pasyalan ng mga traveler, kagaya ng mga rider. Talagang mabubusog ang mata mo sa ganda ng mga tanawin, ng mga naglalaki, mga bulubundukin, mga ilog na makikita mo dito at mapapabilis na rin ang biyahe. So isa yan sa mga benepisyo na ibibigay nitong kalsada na to kung sakali mang matapos.